everyone! Welcome to my video. Bago ko umpisahan, gusto ko lang sanang i-share o sagutin few questions sa mga bagong YouTuber ngayon. Anong mga i-content ko at anong uri ng mga videos ang i-content ko? Ano-ano mga i-content ko depende sa mga nakahanda akong video sa araw o linggo na yun. Ibabase ko sa life experiences ko. Unang-una syempre itong video tutorials ko para sa mga beginners tulad ko at sa mga gustong magsimulang mag-vlog. Gagawa din ako ng videos about troubleshooting sa mga cellphone, using apps at sa mga computers. Gagawa din ako ng videos about career, motivational advice, and tips on how to get employed. Gagawa din ako ng videos about multi-level marketing tips kung paano ka makakapag-prospect at makakapag-invite ng tama. Gagawa din ako ng videos tips on how to start your business. Dahil nagre-review ako para sa CSE, sabayan niyo ako mag-aral ng mga posibleng topics na pwedeng lumabas sa civil service exam. Dahil gagawa din ako ng video para dyan. Gagawa din ako ng videos about gaming sa Mobile Legends. Cover din ako ng mga kanta, basta abangan nyo na lang. At kung ano-anong random videos na pwede at sana makatulong sa inyo. Kaya naman bago ko simulan tong first video tutorial ko, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para maging updated ka sa mga susunod ko pang videos. Okay, let's start.